What's up mga ka-timing, no? Maligayang pagbabalik sa ating channel. And in this video ay mag-aayos tayo ng PlayStation Portable, no? O PSP. Ito, ginawa ko na rin siya nakaraang buwan lamang. And ang naging problema niya ay yung kanyang LCD. So, ginawa na natin siya ng paraan na ayos na. So, meron pa pala siyang problema. Yung kanyang R button, no? Ito. So, hindi daw siya nagpa-function. So, subukan natin kung anong magagawa natin. And, titingnan natin kung may repair pa natin to. Pero pagka hindi na, hanap na lang tayo sa online ng mabibilihan ng push buttons nito, no? Kasi meron naman ito sa mga online. Maraming mabibili tayo doon. Mura lang din naman yun. Kasi puro maliit lang naman na parts lang yung papalitan natin, no? Alright, so umpisa na natin. Ang video ito ay naglalahad ng mga impormasyon, mga kalaman sa pagkukumpuni ng iba't ibang mga bagay. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay baka naman pwedeng makahingi ng isang sipa mo. Pasabay ng pagkalimbang ng kampana para palagi po kayo updated sa mga susunod nating videos. Maraming salamat po.
hours later. Alright, so ngayon nag-order na lang tayo, no? So naghintay tayo within mga 1 week bago dumating yung order. So ito in-order ko na siya sa online. Marami naman tayong makikita doon. So hindi na siya kayang i-jumper. Kaya naman ganito na lang ang ginawa natin. Nag-order na lang tayo para sureable na hindi mag-malfunction yung ating mga keyboards, no? So ito yung ginawa nating jumper, no, nung nakaraang buwan, no. So yun yung kanyang backlight. So naputol po yan, kaya ginamperan na lang natin. Baby, yes, Papa.
ang mata ni Rita. Oh. Your eyes. Jellyfish dancing in the...